Mas dumoble pa itong Kabug-Osan nga ihapa ang pre-registered subscriber identity module o kung SIM cards itong nakumpiskar itong Philippine National Police didahan January 2025 kumpara didahan naglabay nga tuig. Basta ritong datos itong Anti-Cybercrime Group o kung ACG. Makikitaan ng itong nakumpiskar itong unit nga 7,900 registered SIM cards in base taas yin 240.34% kumpara 3,287 nga mga registered cards nga nirecover dahan 2024. Hamaong nga ihap, 38 nga individual ito nadakop 31 entrapment operations tikang January 1 gada 31 na kundiin kalaki pa mga naresto ano sa nga minor de edad nga igin pailar makustudi iton DSWD. Sugod man, 19 mga nakumpiskar nga SIM cards ang gintutuuhan may koneksyon bank accounts nga e-wallets nga pagtalapas anti-financial account coming acts.